Grand Circuit. Grand Circuit. Yeah. Tama ba? Ano na? Meron dito Skyflakes. Bago tayo makakain ng dinner. And next, Minoodles! Minoodles! Ay, ito, masarap sila. May gusto na. Ang alin. Oh, sa'yo mo pa. Oh! Hindi magpapagin tayo kung sino mananalo. Papagin tayo kung sino mananalo. Para tatlo pa yan, no? Para nakita ko tatlo yata yan. Tatlo pa ba ito? Ito, may Skyflakes ako. Wait lang. Hatiin natin yan para makasabay tayo. Bloopers. Oh, hatiin natin yan. Oh, kaway-kaway. Tracy, oh, hati kayong dala dyan. Kaway-kaway. Para